Jen, what happened to your toys here in your bedroom? This one. This one here. Look at this. I think you need to keep this one. Here, this one. This way. It's Mark's birthday. No, across. It's birthday. So, hindi alam ni Ami mga bisdak na meron kaming cake sa kanya. Birthday kasi niya ngayon. So, we're gonna sing to Mama. And we have a gift from Mama, okay? Okay. Can we sing happy birthday to Mama now? You give this to Mama, okay? So, meron kaming gift ka. Can I do it now? Yeah, we go together, we sing. We do both. Okay. So, meron kaming gift ka. Ito siya. So, sing. This one. Wait. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. Hey, Gian had a gift. Did you kiss Mama? What do you say to Mama? Okay, blow. Wish. Alright. Hey. Hey, hooray! Wag ka kibano, surprise ka. Pina-surprise ba? Pina-surprise ba? Kasi sabi niya, Bisdak, itong-brush ko siya, mamaya na. Kasi ano na ngayon na, Bisdak. So, 12 midnight. Pero kayo na. Wow, so nice. It says Mom. M-U-M. Mom. Alright, let's eat the cake. Sobrang sarap itong cake, Mom. Obi to siya, babe. Obi. Di ba taro is obi? Kami? Tikman natin tong obi nila, Mom. Kasi bihira lang yung obi dito, no? Lami. Yummy. Lami, mga bisak, lami. Yummy. Okay na, babe? Diyan na tayo. So, dito kami sa Paramata, mga bisak, para mag-dinner. So, yun, natrabaho kami ni Ami kanina whole day, and then, yun, dito kami for her birthday dinner. So, check ko lang kung tama ba. Sakto naman, kasya lang yung sasakyan. And 2P ticket. Ano siya, babe? Magpalit ko ticket para sa parking. Pero okay lang, 2 hours. Oh. 2 parking. Wala. Free. Tingnan na natin. Actually, hindi ko sure. Kailangan, babe? Bayad na lang mo. Hindi pa close yung car. Bili tayo ng ticket dito, mga Bisdak. Parking ticket. Alright, so bili tayo ng ticket, mga Bisdak. So, waiting. Tita Bing is here. Where's Tita Bing? Alright, so printing ticket. Nag-print na ng ticket. Yun. Right. Si Bing. Doon na kay Bing. Pila ka minutes? Pila ka minutes? Walk. 10 minutes. Adol ra. Let's go. Nindot niya kay first time na tumari ba? Japanese. Nindot transfer with ambience. But okay naman. Ano yung name no? Toka? Alright, so discover Toaka Japanese Restaurant and Bar. Kuyawa, good. Ang daming coins mga bisa ko. Pwede tayo magkumuha din. Daming coins. Ano saan ba? Tinood? Noon ba? parang totoo. Wow. Reserve para sa mong birthday, babe. Reserve sa mong birthday. Wow. Check in first.
Alright, let's go inside. Wow. Mga ang ganda mga bisdak. Ano siya? Barbecue restaurant. Wow. Maingon ta ko mo ano siya ang sangyutsal pero Korean man ang sangyutsal no. Yeah, Japanese naman din siya. Alright, so nindot sad. Ay, mas nindot dito, no? Ang sa may na direct. Outside. Let's check outside. Private function. Pang private function ni dire. Yeah, look at that. Let's check what's inside. Unboxing. Oh, yeah. But Init na siya? Ay! Init ta eh. Hindi init. Joke lang. Wow! Thank you na. Perfect na. So, hari na siyang kaya mga bisdak. Na, mag-order sa ito. Order. What do you want to choose? What do you want to order? What is this? There's a mushroom, assorted mushroom. But what the egg? No, that's not an egg. Okay, let's find an egg for you. I want egg. Kanila yung lain. Kanila yung kanila naman. Wow. abroadero to second Latino. Yes. Okay, give this one. Mama! Happy birthday! So sweet, Gian. Yeah! Pink. Birthday lang. My next wow! Oh, wow. One more right here. Happy birthday, Mama. And one more. Oh, napagay kang daddy. Naman on your birthday. We was on the bed and we write it. Oh, very good. Wow. And look. Oh, napagidi. Ay, another. Wow, happy birthday naman. And look at heart. Oh, with the heart pa, George. Heart. Yung heart. Yung heart marag moon. Thank you, baby. I'm proud of you. High five. Kiss. Oh. Yeah, we can start eating this one na. I want to eat that now, but Oh, you it's too start. far away. At anong bigyan kay mahal ba kayo siya? Oh. 6 pieces, $23. Grabe. Chicken karagi. Still hot? You take one bite. What is that? The mayonnaise. What is that for? You can put like that. Yeah, try it. Yum, yum, yum. Alright. I want chicken. Nadihang control? Ipakita ko na lang. Message. Kayo na eh. Ay, sige na. Gipa na naman kayo? Wow. Wow. Pork belly. Wow. Ano siyang pork belly? Ibutan lang talaga dyan yan. You like your chicken, Gia? Kakit ko tayo. At rin ko. Nipis mo siya. Oh. Ay, dongan bip. Dapat hinahinay ulo mo ka. Yung panang sa tatawag. Oyster. Lami kayo? Lami kayo? Lami kayo? Di mo na siya mga katong spicy, no? Wala, palihog ko sa panding na pagod. Gian, look at this. Look at this, Look at this. I don't want it. You don't want it. This is the most yummy food in the world. Yummy. Anong, di ko ganahan tunlon. Yummy. Hindi ko ganahan mahuman. Alright.
Tingnan niyo mga bisda, grabe. Nagpa-video talaga ako mga bisda kasi minsan, ngayon lang ako nakakain ng ano, ng, nakapalit makaginani sa ano, no? Sa Memorial Avenue patanap kayo. Oh, pero murag katagsan man to kaadyo. Pero mas lami pag niya siya gipod, no? Kaya restaurant magod, grabe lamia eh. Lami pa rin kaning sauce, no? Mm. Grabe ha? Manag ito, manaman. Saan siya nga? Alcohol ni alcohol, no? Hanggang ano na tayo, hanggang simhot. Lamia eh. Ako ka na marag lami. Kumot. Sake. Sake? Sake na mojito. Oh, puro ice ba? Huh? Crushed ice, mint. Fresh ice. Grabe ya. Sakto ko siya kay barbecue ba? Yeah, you can get that. You like, Gian likes the chicken Hindi na karate. nato ipamutang ang kanang mga na. Yeah. It's not hot already. It's still hot? Okay. You try. You try if it's yum. Nice. Yummy. Big blow. Blow, blow. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow, blow the candle. Wish, blow. Blow. Ah, good job. I blow it. Kami siya. Sake. Sake na. Sasuke. Pero, Imbis na Ah, ikaw, babe. na rum. You try. You don't want? Parang katila ka. A little bit. Gian. Oh, this is a drum. It's a drum. It says that you need to tap 3 times. Tingnan na yung coffee shop diri ba? Nga street. Sa may church, sa may green. Ari daw. Let's unlimited naman daw siya. Basta after 8 PM unlimited na ang parking diri. Street. Katara ganina kayo 6 pa man. Right. So ngita. Para mata. Sama ta. Para mata park. Ano? Church Street Paramata. So dito tayo mga bisdak sa Church Street. Oh, ano siya no? Wow. Sakto ra gid ay ari ra ta. Church Street. Wow. Oh, asan ko ba sa dito? Dito. Tram. Saya nakalagay. Hata GoPro. Tram on. Ganda mga kabis ako. Picture ta diri oh. Pwede mga gusto nga. Kaya wala may kon. Close man. Nakataan ito. Oo no. Pwede mo saka ba? Parklet. Nay, mura ba ngani sa kuan? Palit na lang tag coffee. Oh, pwede na tamo palit sa ngad to. Ganahan. 7-Eleven. May palit. Ha? Ako na may palit na mag Cappuccino. cappuccino. Jen, there's a train at the back. There's a train at the back. Wow. Nindot sa mula ka sa puta dito, babe, at sa tanaon. Kaya na pa yung mas nindot lingkuran dito ba? Santa Claus. Dotay. So ito pala yung ano mga bisdak, itong area na to, Church Street, Paramata. Picture. Ang ganda, grabe. It's a Santa Claus. Yeah. Santa Claus. Close naman po dahil siya, kaning coffee shop na Oliver Brown. I see some wheel. What are those? Let's see. What are those? Let's see. What's in there? I see a mother puddle. Mother paddle. What do Wow. we do? You can So, walk in the one. Itong street na to mga bisdak, itong Church Street, isa to sa pinakasikat dito sa Paramata. Madaming mga shops, restaurants,
coffee shop. So I think this is a chair, maybe. No, it does move. Come here. Oh, makalingkod pa. Coffee shop. Happy birthday, babe. Nah, pwede lang tayo lingkod. Sakto kayo. Okay na naman sa daghan na. Ay, tayo lingkod diri. So, diri tayo palit Sanchuro. Okay na yun, ay likuranan pa. Sanchuro. Kaya ako cappuccino with 2 sugar ako Cappuccino with 2 sugar ako. Ha? Ako na lang i-separate ang sugar. Doon na naman sa iba pa. Sige. Jian wants ice cream. Na magpapalit to sa ice cream. Alright. Okay, let's Jian, come here, let's have a look. Yung sa likod mga kabisdak ito. Ito yung churro. Churros. Kung sa to pa shakoy. Pag ganun pala yung paggawa niya mga kabisdak. I want to see. Meron chocolate ba? Yeah, that's the chocolate. That's the churros. I cannot see because you're walking. Candle from New York. From New York. Jan, is that a volcano cake? Yeah, it's a volcano. Okay, but Okay. Slice daw. Para it's the lava. Lava. let's try the churros. Yun kan, uy. It's lava, baby. Hirap ka na kapit. I love the baby. The baby has to lick yeah. Here. I'm gonna eat the whole thing. Dami na kaya nung No, not the whole thing. bagong luto pa. Okay. So bali itong itong street na to, itong Church Street. Ito lang yung parang lively ngayon dito or busy kasi yung ibang part dito sa Paramata is sarado na yung mga tindahan. Kung yan dyan sa unahan, kung lakarin natin yan, yan dyan, Riverside. So dito, maganda dito kasi maraming kainan ba. Pakunta ka ng mga tubig. Residential siya, babe. Oh, ganyan na yung mga flight. Ito mga kabisdak ba? Oh, residential. So yun, tapos na kami tumambay dun. So punta kami dun, Riverside. Tugnaw na ba? Kuro ginaron. Kasi malamig na kami. Tapos tingnan yung suot nila. Walang jacket, confident. 2021. Alright. Ayan, nandito. Let's see. Nindot at tanan rin ba sa kung gabi iba, no? 2022. Nice kasi siya tanan. Hindi nga naon pala itong line sa Maryland. Wow, nindota eh. Dili na lang klaro sa camera, nindota eh. Wow. Balik ta diri babe kung sunny, no? Coffee ba? Grabe, ang ganda mga bisdak. I hope sana naklaro to sa camera pero pero di bali babalik kami dito na meron pang sun para makita yung view kasi ang ganda. Yeah, it's Grabe, ang ganda nindota eh.